Matapos baluti ng malaking liwanag, si Rudeus ay nagising sa isang kakaibang lugar na walang ibang nag-e-exist, kundi makapal na hamog lamang. Napansin ni Rudeus ang kanyang dating sarili. Kaya naniwala siya, na siya ay namatay, at tapos na ang lahat. Nang biglang may dumating na misteryosong human figure, at nagpakilala ito bilang Diyos ng Sangkatauhan. Naging dismayado si Rudeus mula dito, dahil kung kailan gumaganda na ang buhay na ibinigay nito sa kanya, ay saka naman ito babawiin sa isang iglap lang. Ngunit sinabi sa kanya nito, na ang kanyang katawan ay maayos, at ang kasalukuyan lokasyon niya ngayon, ay ang kanyang sariling pag-iisip o panaginip. Matapos makuha ang tiwala ni Rudeus, ipinaliwanag nito, na na-teleport siya papunta sa isang marahas na lugar, kung saan ay sa Demon Continent. At kung gusto niyang makasurvive, ay once na magising siya, ay may isang lalaki doon, na kailangan niya lang pagkatiwalaan at tulungan ito kahit anong mangyari. Nang magising siya, nakita niya ang kanyang sarili katabi ng isang siga, na walang kahit anong sugat, at katabi si Eris na mahimbing ang pagkakatulog. Ngunit nang matanaw niya na hindi si Ghislaine, at isang lalaki na may berdeng buhok at pulang hiyas sa noo ang kasama nila, ay agad siyang nag-ingat dahil isa itong Supard. Nang makitang hindi ito mapanganib, gamit ang Demon God Language, ay kinausap niya ito at nalaman na iniligtas pala sila ng lalaki nang makita sila nitong nahuhulog galing langit, at silang dalawa lang ni Eris ang nakita nito. Nang tanungin ng lalaki si Rudeus kung hindi ba ito natatakot sa kanya, ay nalaman niya kung gaano kagalang ang bida. Nang sabihin nito na isang kawalan ng galang ang matakot sa tao, na nagligtas sa kanilang buhay. Matapos malaman kung saan nanggaling at makilala si Rudeus, ito ay ipinakilala ang kanyang sarili bilang Roger Superdia. At ipinangako na poprotektahan niya ang mga bata habang tinutulungan niya ito makauwi. Sumigaw sa takot si Eris nang makita siya. Ngunit hindi naman ganun katagal bago tuluyan kumalma si Eris nang malaman niya na mali ang mga kwento tungkol sa kanila, at agad na naging magkaibigan naman ang dalawa. Kinaumagahan, inumpisahan na nila ang kanilang paglalakbay sa marahas na lugar ng Demon Continent, habang si Ruijerd ang kanilang nagsisilbing gabay at proteksyon mula sa mga malalakas na halimaw. Maya-maya, nakarating sila sa nayon ng Migurd. Ngunit ang mga bata ay masyadong kahinahinala, kaya nag-aatubiling papasukin sila. Ngunit si Ruijerd ay hindi pumayag na makakuha ng hindi mula dito, kaya pinatawag ang kanilang chief village. Nang mapansin ng pinuno ang kwintas na suot ni Rudeus, ay nabanggit niya na bigay ito ni Roxy. Ang lalaki na kanina na gusto silang paalisin, ay biglang nagulat. Dahil si Roxy, ay ang kanilang anak na babae. At hindi pa ulit nila ito nakikita sa loob ng 20 taon. Nalaman din ni Rudeus na ang tribo ng Migurd ay napakahaba ng buhay, kaya sa kabila ng batang itsura ni Roxy, ay ito ay nasa 44 years old na. Nang makarating sila sa bahay ng pinuno, nag-aalala ito sa plano ni Ruijerd, dahil ang mga Supard, ay hindi allowed makapasok sa mga syudad. Kung ganun ang kaso, ay wala siyang magagawa kung hindi itumba ang kahit sino man, dahil hindi niya maaring iwanan ang mga bata. Ngunit sinabi ng pinuno na kung gagawin niya iyon, ay mahihirapan siyang baguhin ang hindi magandang pagtingin sa mga Supard. Ipinaliwanag ni Ruijerd kung paano sila niloko ng Demon God Laplace, kung saan binigyan ang mga katribo niya ng isinumpang sibat sa kasagsagan ng gyera, 400 taon na ang nakakalipas. At ito ang naging dahilan kung bakit naging mga kaalyado sila ng mga kalaban, at hindi nagtagal, ay pinatay din nila ang kanilang mga sariling pamilya dahil sa kanilang kabaliwan, hanggang nagsakripisyo ang kanyang sariling anak upang iligtas siya mula sa sumpa. Kaya bilang pinuno ng kanilang tribo, at gamit ang sibat ng kanyang anak, ay responsibilidad niyang maayos ang kanilang masamang reputasyon. Dahil sa kanyang narinig, nangako si Rudeus na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang tulungan si Ruijerd. Kinaumagahan, bago sila umalis, nagbigay ng napakagandang espada ang mga magulang ni Roxy bilang regalo, dahil sa pagbibigay ng balita para sa anak nila, kung saan perfect ito kay Eris upang makatulong sa kanila sa marahas na lugar ng Demon Continent. Matapos ang mahirap na paglalakbay, at pagkain ng uod sa hapunan, ay narating na nila, ang syudad ng Rikarisu. Ngunit may problema agad silang kinaharap. Nang makita nila ang mga gwardya ng syudad, na hinahanap si Dead End. Kung saan, ito pala ang naging palayaw ni Ruijerd. Babanatan niya na sana ang mga ito, nang nakaisip si Rudeus ng ideya, na kulayan ng asul ang buhok nito at ibigay ang kwintas ni Roxy, upang mag-disguise dito bilang miyembro ng tribo ng Migurd. Nang magawa na nilang makapasok sa syudad, nagpa siya si Rudeus na dalhin sila sa Adventurers Guild upang maging isang ganap na mga adventurer, at magsimulang kumita ng pera dahil kakailanganin nila ito para makauwi sa kanila. Nang makarating sila doon, ay gumawa sila ng isang palabas, at ipinakilala ang nagbalat kayong si Ruijerd, bilang ang kinakatakutan ng lahat, na si Dead End. Ngunit imbis na matakot, ang mga ito ay sumabog sa kakatawa, dahil daw ang mga Supard, ay may mga berdeng buhok. Tagumpay ang plano, at pinangalanan nila ang kanilang adventurer group, bilang Dead End. Sinabi ni Rudeus, na hindi niya maikakaila na pinagtawanan sila kanina, ngunit kung sisimulan nilang gumawa ng mabubuting gawain sa ilalim ng pangalang Dead End, ang balita tungkol dito ay kakalat, at mababawasan ang takot ng mga tao sa mga Supards. Habang kumukuha ng silid sa isang local inn, may isang grupo ng mga kabataang adventurer ang lumapit kay Eris. Dahil sa hindi nito naintindihan ang Demon God Language, isang hindi pagkakaunawaan ang nangyari, at nauwi ito sa paghahalimaw ni Eris. Kalaunan, naayos naman ito ni Rudeus, at pinagaling ang mga sugat nila. Nang makita na marunong gumamit si Rudeus ng magic, ay inaya ng mga ito na sumali sila sa kanilang grupo, ngunit sinabi ni Rudeus, na mayroon na silang grupo, at ito ang Dead End. Kaya ipinakilala na lang nila ang kanilang mga sarili, na sina Gabrin, Bakairo, at si Kurt, at sila daw ang Tokurabu Gang. Dahil sa sobrang pag-iisip sa kanilang gastusin, hindi na namalaya ni Rudeus na siya ay nakatulog, at doon ay binisita ulit siya, ng Diyos ng sangkatauhan sa kanyang panaginip. Sinabi sa kanya nito, na kumuha siya ng isang low-ranking quest, na kung saan, kailangan nilang hanapin ang isang nawawalang pusa, at mapapawi nito ang kanyang mga alalahanin. Nang magising siya sa kanyang panaginip, nakita niya si Eris na hindi makatulog dahil iniisip nito kung sila ba ay makakauwi pa, at kung okay lang ba ang iba. Tiniyak naman ni Rudeus na lahat ay magiging maayos, at siya ay mananatili sa tabi niya hanggang makauwi sila. Kinaumagahan, gamit ang kanyang pangatlong mata, ay madaling nalaman ni Ruijerd kung nasaan ang lugar na kanilang hinahanap. Ang pusa ay medyo malaki pala kaysa sa inaakala nila sa simula. Nang may narinig silang paparating, ay madali nila itong mga napigilan at maigapos, gamit ang magic ni Rudeus. Bago pa man nila ma-interrogate ang mga ito, si Rudeus, ay nagawang masipa ng kanilang leader. Ngunit bago maibalik ni Rudeus ang kanyang sarili, ang isa sa mga ito ay pinugutan ng ulo ni Ruijerd. Question ito ni Rudeus, ngunit para kay Ruijerd, ito ay malinaw na masama. Ngunit maaari lang nito na mapalala ang kanyang masamang reputasyon, ngunit hindi pa din ito maintindihan si Rudeus dahil para kay Ruijerd, ito ay dapat maparusahan. Dahil sa kanilang pag-uusap, nalaman ng dalawang natitirang demon, na si Ruijerd ay galing sa tribo ng Supard, at ang mga ito ay nagsimula na magmakaawa para sa kanilang buhay. Nalaman nila, na ang mga ito ay mga adventurers na nagnanakaw ng mga alagang hayop, at kapag mayroon nang nagpost ng trabaho upang hanapin ang mga ito, ay ibabalik nila ang mga alagang hayop habang kinokolekta ang pabuya. Imbis na patayin, nagpasya si Rudeus na gamitin ang mas mataas nitong mga ranggo sa guild, upang makakuha sila ng mas mataas na trabaho. Ikinadismaya ito ni Ruijerd, ngunit mas lalo ikinadismaya ni Eris kung paano makitungo si Ruijerd kay Rudeus, at sinabing ginagawa lang lahat ni Rudeus ang mga ito para sa kanilang kapakanan, at kung hindi niya maintindihan ito, ay dapat na siyang umalis at hayaan silang dalawa ni Rudeus. Dahil sa mga narinig niya, ay kumalma si Ruijerd, at sinabing hindi niya tatalikuran ang kanyang napagpasyahan kahit ano pang mangyari. Nang makabalik sila sa guild, ipinaliwanag ni Rudeus sa mga ito ang mga dapat nilang gawin. Ngunit bago pa man maghiwalay ang kanilang landas, ay dumating ang isang nagsasalitang kabayo, na nagngangalang Nokopara. Kung saan gusto nitong makisawsaw sa pinag-uusapan nila, ngunit nang hindi nila masabi ang tungkol dito, ay nang asar na lang ito at umalis, habang pinagtatawanan sila. Samantala, si Roxy ay naglakbay sa syudad ng Rowa dahil nag-aalala ito kay Rudeus. At nakahinga siya ng maluwag, nang hindi niya nakita ang pangalan nito at ang kanyang pamilya, sa listahan ng mga namatay. Napansin naman niya ang isang sulat mula kay Paul, para sa anak nitong si Rudeus. Inihayag nito sa sulat, na siya at ang bunso nitong kapatid na si Norn ay magkasama sila, at alam ng kanyang ama na kayang makabalik ni Rudeus nang siya lang mag-isa, kaya itutuon niya ang kanyang paghahanap para sa ibang miyembro ng kanilang pamilya. Nakikiusap din siya sa mga dating miyembro ng kanyang grupo, pati na rin sa iba nilang kakilala, natulungan siya sa paghahanap, at magbigay lang ng kahit anong impormasyon sa Adventurers Guild sa syudad ng Millis, dahil doon ang sunod niyang destinasyon. At habang binabasa ni Roxy ang sulat, ay may dalawang adventurers ang lumapit sa kanya, at mukhang kilala nila si Paul. Samantala, ang Dead End ay nasa paghahanap sa isang misteryosong halimaw na nagtatago sa isang kagubatan. Nakita nila ang grupo ng tatlong batang demon na nakilala nila noong nakaraang araw, na nakikipagtalo sa iba pang grupo. At tila naroon sila sa iisang misyon lamang. Since lahat sila ay parehong naghahanap sa iisang halimaw, nagpasya sila na kung sino ang unang mas dumating, sila ang unang susubok na patumbahin ang halimaw. Ngunit nung nagpasya na din silang maghanap, ay pinigilan ni Ruijerd ang grupo, dahil nag-aalala siya sa mga batang demon, kaya napagpasyahan nila na sundan na lang ang mga ito, at siguraduhin na ligtas ang mga ito. Ngunit tama ang naging hinala ni Ruijerd nang atikihin ng dalawang halimaw ang grupo ng sabay. Handa nang iligtas ang mga ito ni Ruijerd, ngunit pinigilan siya ni Rudes, dahil inaantay nito ang tamang oras na iligtas sila, upang palakasin ang kanilang mga pangalan. Ngunit ang kanyang hangarin ay hindi tumugma sa katotohanan, dahil ang isa sa demon na si Gabrin, ay agad, na napatay. Hindi nakagalaw si Rudes dahil sa kamalian niya, habang sina Ruijerd at Eris ay mabilis na iniligtas, sina Kurt at Bakairo mula sa mga halimaw. Agad na kwinestyon ni Ruijerd si Rudes, kung bakit mas mahalaga sa kanya ang ibang bagay, kaysa sa buhay ng isang bata. Ngunit agad na pinigilan ni Kurt si Ruijerd, kung saan sinabi nito na siya ang nagkamali sa lahat. Dinala niya ang kanyang grupo sa isang misyon, na hindi pinag-iisipan kung gaano ba ito kadelikado para sa mga kasama niya, at hindi nila trabaho, na iligtas sila. Humingi ng paumanhin si Ruijerd, at kinilala sila nito bilang mga ganap na mandirigma. Matapos nila samahan sila Kurt at Bakairo, palabas ng danger zone, ay bumalik na ulit sila sa kanilang misyon, ngunit hindi nagtagal, ay nakarinig sila ng ungol ng isa pang halimaw. Agad silang tumungo sa lokasyon, upang madatnan lang ang kaninang grupo, na mga patay. Doon nila nakita ang halimaw na hinahanap nila, ang Red Hood Cobra. Habang may isa pa silang maaaring iligtas, ay wala na silang sinayang na oras, at agad nilang inatake ang halimaw. Ito ay medyo malakas na kalaban, ngunit sa pamamagitan ng pagtutulungan, ay nagawa nilang putulin ang katawan ng halimaw. Habang tiniyak naman ni Ruijerd na wala kahit sinong mapapahamak, at tinapos ito ni Rudes sa malakas na magic attack. Ngunit sa kasamaang palad, matapos nila mapatay ang halimaw, ay hindi na nila nailigtas pa ang huling survivor at ito ay namatay. Matapos nila makolekta ang materyales mula sa kanilang pinatay, ay bumalik na sila ng guild upang i-report ito. Ngunit bago sila makarating sa guild, ay hinarang sila ng nagsasalitang kabayo. Kung saan nalaman nito ang kanilang pakikisabuatan sa ibang grupo upang makakuha ng mataas na trabaho. Sinubukan silang takutin nito, na kung ayaw nilang mawala ng lisensya, ay ibigay nila ang kalahati ng kinikita nila kada buwan. Since nakipagsapalaran na din naman si Rudes, at ang gusto niya lamang ay makauwi si Eris ng maayos, ay handa na siyang gawin ang kahit ano, kahit pamabura ang buong syudad, mawala lang si Nokopara. Bago pa man pakawalan nito ni Rudes, ay tinanggal ni Ruijerd ang kulay ng kanyang buhok, kung saan napabalikwas sa takot si Nokopara. Nagsimulang magpanik ang mga mamamayan nang makakita sila ng isang Supard, habang pinagbantaan ito ni Ruijerd, na babalikan niya ito at papatayin, kung sakaling may mangyaring hindi maganda sa kanilang lisensya. Matapos malaman na siya ay isang Supard, ay mabilis na umalis si Ruijerd ng bayan, bago pa siya mahuli ng mga gwardya. Nagkita ang tatlo sa labas ng syudad, at doon ay humingi ng tawad si Ruijerd kay Rudes, dahil naintindihan nito na ginagawa niya ang kanyang makakaya upang makabuo ng solusyon na makikinabang ang lahat, habang tinitiyak na mapoprotektahan nito, ang taong importante sa kanya. Kinilala siya ni Ruijerd bilang isang tunay na mandirigma, at ipinangako na poprotektahan siya nito. Dahil sa narinig niya, ay gagawin ni Rudes ang lahat ng kanyang makakaya upang maayos ang kanyang reputasyon. Sa huli ay nagkamay ang dalawa, habang sumama na din si Eris, dahil kasapi din naman daw siya ng grupong Dead End. Kinaumagahan, kaya pala mainit agad. Ay nagulat ang dalawa nang nagpakalbo si Ruijerd, dahil daw maraming natatakot sa kanya, kapag nakikita ang kanyang kulay berdeng buhok. Upang itago naman ang pulang hiyas nito sa noo, ay binigyan ni Rudes ng headband si Ruijerd para naman daw may style. Nagpatuloy na ulit sa paglalakbay ang tatlo, hanggang magawa nilang marating ang baybayin. Habang si Roxy, at ang dalawang dating kagrupo ni Paul, ay parating na din upang hanapin si Rudes.